Kapag nagmahal ka, ihanda mo yung sarili mong masaktan. Dahil ang tunay na pag-ibig, hindi lang puro kilig, kundi pagtanggap sa sakit na kasama ng bawat yakap at paalam. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Sakto sa malamig na panahon. Masarap pala yung lambanog. O masarap lang yung timpla kaya gusto ko. Matamis eh. Tapos, kulay blue. At eto, ang init sa pakiramdam. Pinagpapawisan talaga ako. Kasi kanina, nilalamig ako. Nag-jacket pa nga ako. Pero ngayon, ang init na ng pakiramdam ko. Nakaupo lang kami ngayon sa kama. Tapos, shot lang habang pinapapak yung mga inuwi naming ulam. Kian, bakit pawis na pawis ka? Pinabanas ka ba? Oo, Santino. Ang init sa katawan nitong lambanog. Kian, bakit kasi naka-jacket ka pa? Tanggalin mo na yan. Jacket lang ang suot ko, Santino. Wala akong panloob na damit. Di magubad ka na lang ng jacket mo, Kian. Kaysa pinagpapawisan ka. Akala ko ba bastos kapag kita ang utong, Santino? Alam mo, Kian, ang arte mo. Magubad ka na. Ang dami mo pang sinasabi. Kaya ito, nagubad na ako. Tinanggal ko na yung jacket ko. At si Santino, may pinagmamasdan siya sa bahagi ng katawan ko. Anong tinitingnan mo, Santino? Kian, totoo ba yung pink na utong mo? Oo. Totoong pink to. Bakit yung sa'yo ba, Santino? Brown yung akin, Kian. Pero wala bang lip tint yan? Wala, Santino. Bata pa lang ako. Pink na tong utong ko. Okay. Shot mo na, Kian. Kaya ito, diretso inom habang naglalaro ng ML. At sa paglipas ng mga oras, may napapansin ako kay Santino. Halata kasing lasing na siya. Tapos ang kulit niya sobra. Uy, Kian, buti na lang at pogi ka. Ang pangit kasi ng boses mo. Parang atungal baka. Tapos, makabasag pinggan sa pangit. Pero, kahit ang sama ng boses mo, Kian, pogi ka pa din. Buti na lang talaga. Shot ulit. Shot mo na talaga yan, Santino. Pika ako. Dinadaya mo ata ako, Kian. Sa'yo to eh. Kakatapos ko lang, Santino. At saka, dalawa lang tayo dito. Magdadayaan pa ba tayo? Shot mo na yan. At saka last na yan. Ubus na. At eto na nga. Ininom na ni Santino yung huling tagay. At eto, matapos niyang maubos yun, nahiga na siya kaagad sa kama, sabay pikit ng mata. Medyo nahihilo ako pero
Kaya ko pa. Pero si Santino, mukhang suko na. Kaya naman, niligpit ko na muna yung kalat. Tapos, naglinis na muna ako sa kusina. At eto, bumalik na ako sa kama. Pinagmamasdan ko lang si Santino. Tulog na siya. Mahinang nilalang. Akala ko pa naman ako yung malalasing. Siya pala. Kaya eto, nahiga na din ako. At sa pagpikit ko ng mga mata ko, ang sarap sa pakiramdam. Grabe. Para akong dinuduyan. Parang umiikot yung mundo. Grabe talaga. Ganito pala yung feeling kapag nakainom. Masarap. Relax. Tapos magaan sa pakiramdam. At habang nakapikit ako, naramdaman ko na yumakap si Santino sa akin. At pagyakap niya, yung kamay niya, tila ba alam na kung saan nahawak. Kasi naman, nakahawak na naman siya sa utong ko. Binuksan ko yung mga mata ko. At aba, tulog naman siya. Kaya ito, hinayaan ko lang. Kaya lang nakikiliti talaga ako. Pero hinayaan ko na lang si Santino. At sa paglipas ng mga sandali, malikot siyang matulog. Galaw ng galaw hanggang sa may naramdaman ako. Parang may dumampi sa labi ko. Ewan ko ba, basta parang may lumapat sa labi ko tapos naramdaman ko na parang bumangon sa kama si Santino. Nabuksan ko yung mga mata ko. Nakita ko siyang palabas na sa pintuan ng silid. Napapaisip tuloy ako. Ano kaya yung dumampi sa labi ko? At eto, nang bumalik si Santino, nakapikit lang talaga ako. Tila ba naupo siya sa kama ko, tapos may naramdaman akong kakaiba sa dibdib ko. Hindi hawak ng kamay, kundi dampi na mainit tapos nakakakiliti. Kaya ito, bahagya akong binuksan ng mga mata ko. At sa mga sandaling to, nakita ko si Santino. Parang bata na nasuso sa ina. Nakapikit ang mga mata niya na parang nag-e-enjoy sa ginagawa niya. Santino, ano ginagawa mo? Wika ako. Nagulat si Santino nang magsalita ako. At eto, bigla siyang nahiga at tumalikod sa akin. At ang mga sumunod na sandali, nabalot ng katahimikan. Lumipas ang oras. Halos di ako nakakatulog. At sa pagsapit ng kinabukasan, sa pagising ko, wala na si Santino sa tabi ko. Naiisip ko pa din ang nangyari kagabi. Hindi ko alam kung gusto ko ba o ayaw ko ang nangyari. Pero isa lang ang naramdaman ko ngayon. Gusto ko makita si Santino. Pero nasaan siya? Kaya bumangon na ako. Nag-ikot sa loob ng bahay. Wala siya. Pero sa labas, ayun, nakita ko siya. Nakaupo sa punso habang may hawak na tasa na nakatingin sa malayo. Nilapitan ko siya kaagad at eto, tahimik lang siya na kahit alam niyang nasa tabi niya lang ako, hindi niya ako pinapansin. Santino, ang aga mo namang
nagising. Kian. Yung kagabi pala. Lasing ako, sorry. Hindi ko alam yung ginagawa ko. Naisip ko kaagad. Siguro natatakot si Santino dahil sa nangyari. Kaya eto, alam ko na yung dapat kong sabihin sa kanya. Santino, may nangyari ba? Wala akong maalala. Ikwento mo naman kasi lasing talaga ako kagabi. Wika ako. Seryoso ba yan? Wala kang maalala? Santino, wala nga, promise. Ano ba yun? Ikwento mo na. Wala yung Kian. Upo ka muna dito. Ipagtitimpla kita ng kape. Tapos, samahan mo ko sa bukid at mangunguha tayo ng kamote. Halatang nagsisisi si Santino sa nangyari. Mas okay nang hindi pag-usapan yung bagay na yun. Kasi ayokong magbago siya. Pero nagustuhan ko yung ginawa niya kagabi. Sana pala hindi na lang ako nagtanong.